Wala ba kayong balak ipaalam sa kanya? Naaalis na kayo bukas? Hindi na kailangan. Tay? Di ba sinabi mo? Ano ba, tita? Pumayag na nga si tatay, di ba? Bakit ang aga mo naman tumawag? Kailan kayo uuwi dito? Busy ako sa trabaho ko, no? Hello, Ron. Kailan ka uuwi? Hay naku, Ron. Nagmamadali ako. Malilate na ako sa trabaho ko. Si tatay? May sakit? Kailangan makauwi ako ngayon. Si tatay. Pero mas maganda sana kung namatay ka na lang! Para hindi naman nasayang yung pag-uwi namin dito! Ulitin mo nga yung sinabi mo? Totoo naman ah! Sana namatay na lang siya! Para naman may silbi yung pag-uwi namin dito! Vanessa! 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 Bakit ba ang tigas ang ulo mo? Ate! Nakalimutan mo na ba na nakiusap sa atin si tatay? Mga anak, alam ko, ngayon nakapagtapos na kayo, maghahanap na kayo ng mga trabaho nyo. Nakikiusap lang sana ako sa inyo mga anak. Kung maaari lang, ayaw kong sa Maynila kayo magtrabaho. Ayaw ko kasi mawalay kayo sa piling at sa paningin ko. Alam nyo, mahal na mahal ko kayo. Walang magandang mangyayari sa'yo kung mananatili ka lang dito! Alam mo namang hindi na mabagay yung tinapos natin dito, di ba? Sa mga trabaho dito sa probinsya. Isa pa, kakapiranggot lang yung sahod dito! Kung gusto mo ate, ikaw na lang lumayo! Naaawa ako kay tatay. Anong magagawa ng awa mo? Sa mga gusto mo? Para sa sarili mo, ha, Vanessa? Bahala ka kung anong gusto mo. Bakit ba ayaw mo ko sundin, ha? Ang tigas-tigas ng ulo mo! Bakit? Anong nangyayari dito? Ito kasing si Ate Tay. Bakit? Ano yun, Lovely? Pinipilit po kasi ako ni ate na magtrabaho sa Maynila. Hindi kita pinipilit. Gusto mo rin yung dati, no? Totoo ba yun, Vanessa? Kala ko ba nakakaintindihan na tayo? Ano ba yung silbi na pinag-aral nyo kami? Kung paborin nyo rin naman kami dito sa probinsya, Tay! Marami namang mapapasok ang trabaho dito sa probinsya. Tay naman! Kahit sino naman! Pangarap rin na makapagtrabaho sa Maynila! Yang si Vanessa? Nung nakiusap kayo sa amin, gusto rin naman niya makapagtrabaho sa Maynila. Pero simula nung nakiusap kayo, nagbago na yung isip niya. Hindi ba, Vanessa? Ayaw ni tatay eh. Kaya ano? Kaya ayaw mo na, ganon? Paano naman yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo? Hindi kayang tumupad ng mga pangarap yung mga barya-baryang sweldo dito sa probinsya, Tay. Pero sa Maynila, pwede pa yun, Tay. Hindi ko naman kayo inuobliga magtrabaho Oo, hindi nga. Pero paano naman yung gusto namin mangyari sa buhay namin, Tay? Hindi na po kami mga bata para manatili sa tabi nyo. Tay naman, may pangarap din kami buhay sa inaharap. Hindi yung puro na lang tayo ganito. Siguro nga, malalaki na kayo at may sarili ng pag-iisip. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Total, napagtapos ko na kayo. Hindi nyo na ako siguro kailangan. Kaya bahala na kayo sa gusto nyo. Pero, Tay, naggalit tuloy sa akin si tatay. Bakit? Sinabi ko lang naman yung gusto mo noon, ha? Dapat nga magpasalamat ka sa akin, eh. Dahil pumayag na siya. Ano? Sasama ka na sa akin sa Maynila? Hindi ko alam. Ewan ko. Isa kang tanga kung palalampasin mo pa yung pagkakataong to. Pero paano si tatay? Bakit? Paano ba siya? Sa tingin mo, pababayaan siya ni Bunso? Ano? Ay nako. Bahala ka na nga sa buhay mo. Basta ako, buo na yung desisyon ko. Lovely. Ay, tita, kayo po pala. Napadalaw po kayo. Oo. Si kuya, nakita mo ba? Ay, tita, nasa bukid po siya. Bakit po? Ano pong kailangan nyo? May nasabi kasi sa akin ng tatay nyo. Ano po yun? Yung tungkol sa pagpunta nyo ni Vanessa sa Maynila. Si tatay talaga, oh. Sinabi pa talaga sa inyo, tita. Iha, alam mo namang hindi sanay ang tatay nyo na mawala kayo sa tabi niya.
Isipin nyo na lang, simula mga bata kayo, ang tatay nyo lang ang nag-aaruga at nag-aalaga sa inyo. Dahil maaga kayong iniwan ng nanay mo. Sa tingin nyo, madali para sa tatay nyo ang malayo kayo sa kanya? Mahal na mahal ko kayo mga anak. Kaya kung maaari, ayaw kong mawalay kayo sa tabi ko. Eh, tita, ano naman po yung mangyayaring buhay sa amin dito sa probinsya? Alam niyo naman po mababa ang rate dito, di ba? Tsaka, may nakita na po ba kayong umasenso dito? Di ba wala pa po? Gusto lang naman po sana namin, tita, yung malaki pong sweldo. Nandun na ako. Pero isipin din ninyo ang mararamdaman ng tatay nyo. At saka isa pa, tumatanda na siya. Hindi nga natin alam kung may dinaramdam na siya. Hindi lang niya masabi. Pasensya na po, tita, ha? Pero nakapag-apply na po kami ni Vanessa sa Maynila. Ha? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Opo, tita. Tama po yung rinig ninyo. Ang totoo nga po, nag-impake na po kami ni Vanessa para bukas. Bukas? Opo, tita. Bukas na po yung luwas namin sa Maynila. Agad-agad? Alam ba ito ng tatay nyo? Hindi pa po, tita. Wala ba kayong balak ipaalam sa kanya? Naaalis na kayo bukas? Tita, kasi po... Di na kailangan. Tay? Ayaw kong pagpilitan ang isang bagay na ang kakasama ng loob nila. Pero kuya, di ba sinabi mo... Ano ba, tita? Pumayag na nga si tatay, di ba? Sigurado ka ba kuya? Wala akong magagawa kung yun ang gusto nila, Kay. Isa pa, may mga pangarap sila sa kanilang sarili. Sino ba naman ako para pigilan ko sila? Bahala ka kuya. Pero alam ko, parusa ang mangyayaring ito para sa'yo. Wala naman yun para sa kanila. May sarili na silang pag-iisip at desisyon, kaya hindi na mahalaga ang gusto ko. Para walang gulo, hayaan na lang natin sila. Simula nung maulila kayo ng asawa mo, puro na lang kaligayahan nila ang iniisip mo. Kuya, hindi ba pwedeng kaligayahan mo naman ngayon ang isipin nila ngayong malalaki na sila? Kuya, napapano ka? Wala ito. Sobrang pagod ko lang siguro, kaya sumasakit ang ulo. Magpatingin ka na kaya sa doktor. Mamaya, iba na yan. Sige. Simula nung umalis sila ate, palagi nang walang ganang kumain si tatay. Hello, Ate Lovely. Hello, Ron. Bakit ang aga mo naman tumawag? Ate, kailan kayo uuwi dito? Uuwi ka dyan. Busy ako sa trabaho ko, no? Simula kasi nung umalis kayo, wala nang ganang kumain si tatay. Ron, kaya mo na yan. Ang dami kong ginagawa dito, oh. Bumisita naman kasi kayo, kahit saglit lang. Hindi ako pwede. Si Vanessa tawagan mo, hindi ako. Pero ate, Kung kailan naman nagmamadali, walang masakyan. Anong oras na? Kung kailan naman nagmamadali, tumatawag to. Hello, Ron. ate, kailan ka uuwi? Anong uuwing sinasabi mo? Bakit ba? Namimiss na kasi kayo ni tatay. Hay naku, Ron. Nagmamadali ako. Malilate na ako sa trabaho ko. Ilang buwan na kasi kayong hindi nagpapakita dito. Kaya ate, Sige na, Ron. Andiyan na yung taxi.
Hindi ko alam kung paano ibabalik yung dating saya at sigla ni tatay. Kawawa naman siya. Diyos ko, anong nangyari sa akin? Sobrang sakit ng ulo ko. Si tatay yun ah. Anong ginagawa niya dito sa ospital? Diyos ko, bakit nagkasakit ako ng ganito? Paano na ang mga anak ko? Tay, ano pong ginagawa niyo dito? Wala anak. Nagpatingin lang ako. Sumasakit kasi yung ulo ko. Eh ano pong sabi nila? Eh ano pa yung hawak niyong papel? Wala yun. Reseta lang ito ng gamot ko. Ah, okay po. Tara na, uwiin tayo na. Sige po, para makapagpahinga na din po kayo. Tay? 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 Naku, nagpunta na naman si tatay sa bukid. Wala pa akong baon. Ano ba to? Teka ka, hindi mo mabasa eh. Si tatay, may sakit. Pero, bakit ka ba nakikialam dyan? Tay! Tay! Bakit hindi man lang kayo nagsabi? Anak, ngayon alam mo na, may papakiusap sana ako sa'yo. Gusto ko sanang ilihim mo muna ito sa mga kapatid mo. Ayaw ko kasing mag-isip kayo at mag-alala. Kaso, nalaman mo na. Huwag mo akong isipin, anak. Magiging okay ako. Paano kayo magiging okay, tay? Kung ganyan kayo, hindi ko alam, tay. Mangako ka sa akin, anak. Huwag mong sasabihin sa mga kapatid mo. Mangako ka. Susubukan ko po, tay. Ako mismo ang magsasabi sa kanila kapag handa na ako. Natatakot lang ako na baka dumating yung araw na hindi ko na kayo makilala. Na makalimutan ko na mga anak ko kayo. Sinisigurado namin, tay. Ipapaalala rin namin sa inyo kung sino kami sa inyo. Para kahit sa mga ginagawa man lang namin, maalala nyo kami kung sino kami. Salamat, anak. O kuya, dumaan ako sa inyo. Nandito ka lang pala. Hoy kuya, hindi ka yata nagpunta sa bukid. Kuya, sino ka? Sino ako? Kuya, wag mo akong binibiro ng ganyan ha. Hindi kita kilala. Sino ka ba? Ano ba yung sinasabi mong hindi mo ako nakikilala? Huwag mo nga akong binibiro ng hindi mo ako kilala. Huwag mong sabihing nag-uulyanin ka na. Ta, ano po? Awaan ka ng Diyos. Ron, ano bang nangyayari sa tatay mo? Hindi raw niya ako kilala. Tita, nag-uulyari na kasi si tatay. Minsan, pagtitripan kanyang biruin ng ganyan, hindi mo alam kung totoo o binibiro ka lang niya. Totoo ba yun, kuya?
Di ba, Tay? Kuya ha, ayoko ng ganyang biro. Tita, ano pala yung sadya nyo dito? Gusto ko lang sanang tanungin sa tatay nyo. Hindi na yata nauwi yung dalawang kapatid mo. Simula nung nagtrabaho sila sa Maynila, hindi na yata nakaalalang umuwi. Parang walang pamilyang iniwan dito sa probinsya. Hayaan nyo po. Tatawagan ko na lang sila, tita. Ni hindi na nila alam bisitahin tong ama nyo. Anong klaseng mga anak yan? Anak, Tay, ano ba? Tama na yung biro. Tita, sige po. Tatawagan ko na lang sila. Sige na kuya, dumaan lang talaga ako dito para kumustahin ka. Aalis na ako ron. Usapin mo yung tatay mo ha, para malibang-libang naman siya. Sige po, tita. Ingat po kayo. Sige. Tay, ayos lang ba kayo? Tay. Nako, dumating na yata yung kinakatakutan ko. Diyos ko, wag po muna. Oh, Vanessa, kanina ka pa ba dito? Ate, kararating ko lang. Ate, may tumatawag ate sa bag mo. Uy, naku, si Ron na naman. Oh, hello Ron. Hello ate. Busy ba kayo ni Ate Vanessa? Alam mo naman busy kami lagi sa trabaho namin, di ba? Hoy Ron, ano problema mo dyan? Off namin bukas. Kaka-out lang namin ngayon, kaya lalabas kami ni Vanessa. Day off nyo pala. Sana naman binisita nyo dito si tatay. Kayang-kaya mong alagaan si tatay dyan, Ron. Hoy Ron, isang araw lang yung day off namin. Alam mo namang ilang oras ang biyahe pa uwi sa atin dyan, di ba? Paano pa kami makakapagpahinga? Sige nga! Kaya nga, Mahirap bang isakripisyo yung isang araw? Para lang makita nyo si tatay? Bakit ano bang meron kay tatay ha? May sakit ba siya? Mamamatay na ba siya? Ano Ron? ay naku Ron, kung hindi yan emergency, hindi kami uuwi. So uuwi lang kayo pag may nangyaring masama kay tatay? Ganun ba? Akala mo kung sino ka sumagot ah. E paano, nakakainis kayo eh. Konting oras lang naman, hindi nyo pa mabigay kay tatay. Hoy Ron, ang laki mong damulag dyan para hindi maalagaan si tatay. Kaya ko siyang alagaan, pero gusto niya rin kayong makita. Bakit? May sinabi ba kaming ganon? Ha, Ron? Akala nyo wala kayong pamilyang iniwan dito? Porkat pinagtapos lang kayo ni tatay at may trabaho na kayo, wala na kayong kailangan sa kanya? Ganun-ganun na lang ba yun? Uuwi kami dyan kung kailan namin gusto. Kung hindi na kami busy sa trabaho. Tay, mahal na mahal ko po kayo. Ron, anak? Naaalala nyo na po ako, tay? Oo naman. Bakit? Anong nangyari sa akin? Wala naman po, tay. Asan na kaya si tita? Ron, bakit mo ako pinapunta rito? Pwede naman tayong mag-usap sa bahay nyo ah. Ayoko po kasi marinig kayo ni tatay, tita. Ha? Bakit? May problema bang tatay mo? Ang totoo po, tita, ayaw po talaga ipalam ni tatay ito. Bakit? Ano bang nangyayaring hindi ko alam? Tita, ipangako nyo po sa akin, ha, na hindi nyo po sasabihin na sinabi ko pag nakita nyo po yan. Diyos ko ka namang bata ka. Tinatakot mo ako. Hindi. Hindi ito maaari. Hindi! Kahapon po, hindi niya po kayo makilala. Sigurado po ako, yun na po yun. Pati po ako, hindi niya rin po ako makilala. Diyos ko, ang kapal
kapatid ko. Yung mga kapatid mo, alam na ba nila? Hindi pa po, tita. Kabilin-bilinan po kasi ni tatay. Siya na daw po kasi yung magsasabi pag kaya niya na daw po. Ganito na pala nangyayari sa ama nyo. Tapos, hindi pa nila alam bisitahin at kamustahin? Tinatawagan ko po sila, tita. Kaso, Anong klaseng mga anak sila, ha? di ko rin po alam, tita. Sige na, umuwi ka na. Bukas na ako bibisita sa inyo. Baka kasi hindi ko mapigilan ang sarili ko pag nakita ko si kuya. Sige po, tita. Aalis na po ako. Salamat po. Sige. Dapat lang siguro masabihin ko na sa mga anak ko ang totoo. Natatakot lang ako, baka pagmulat ko bukas, hindi ko na sila kilala. Busy siguro yung anak ko. Anak, pwede bang umuwi ka? Ano bang oras? Baka mawala na si tatay. Si Vanessa kaya? Tawagan ko. Anak, pwede ba kayo umuwi ni ate mo? May importanteng sasabihin sa inyo si tatay. Patay, bakit hawak niyo pa yung cellphone niyo? Sino pong tinawagan niyo? Sinubukan kong tawagan yung mga ate mo, pero hindi sila sumasagot. Kung alam niyo lang, uuwi lang yung mga yon kapag may nangyari na hindi maganda sa inyo. Halos nakalimutan na nila kayo. Ano pong ginawa niyo? Nag-text na lang ako sa kanila, anak. Ano pong sinabi niyo? Tay, bakit ganun naman po yung sinabi niyo? Alam ko naman na hindi sila uuwi kung hindi ganyan ang sasabihin ko. Tsak, magagalit yung dalawang yon pagdating. Alam naman natin na mangyayari talaga yan sa atin. Kaysa umuwi pa sila na hindi ko na sila kilala. Hindi ko kasi alam, anak, kung kailan na-atake yung sakit ko. Basta tay, kahit anong mangyari, mahal na mahal ko po kayo. Tandaan niyo po yan, tay, ha? Natapos na naman ang isang araw. Si tatay tumawag. Si tatay? Bakit kayo tumatawag si tatay? Ano kayang importanteng sasabihin niya? Sige po, uuwi po ako. Kailangan makauwi ako ngayon. Si tatay. Tay? Tay? Oh, Vanessa, anak ko! Kamusta na po kayo, tay? Ayos lang naman, anak. Hintayin natin sa ati Lovely mo. Alam kong darating yun. Halika, maupo ka muna.
Vanessa? Ate, akala ko kasi hindi ka tutuloy. Hindi sana nagsabay na lang tayong umuwi. Tay, anong ibig sabihin nito? Anong palabas to? Akala ko ba? So ano to? Lovely. Vanessa, anong nangyayari dito? Ito kasing magaling yung kapatid eh! Gumagawa ng kwento para lang makauwi kami ni Vanessa? Kuya, ano ba tong sinasabi ni Lovely? Gusto ko lang naman sila makita. Kasi namimiss ko na sila. Miss nyo kami? Pwes, hindi nakakatuwa yun, Tay! Ate, ano ba? Kung okay lang sa'yo, sa akin hindi! Alam nyo bang nag-taxi pa ako? Mula Maynila hanggang dito sa probinsya kahit mahal? At alam nyo bang halos paliparin ng driver yung sasakyan? Para lang makarating ako dito agad? Paano kung nadisgrasya pala ako sa daan, Tay? Ha? Ipaliwanag nyo nga, Tay! Lovely, maghuhus dili ka nga sa sinasabi mo? Ano, Tay? Masaya ba? Masaya ka pa sa pagsisinungaling mo? Akala nyo kasi maganda yung mga pinaggagawa nyo eh! Ate, tama na yan! Isa ka pa! Alam niyo, Tay, mas maganda nga sana na nangyari na lang yung mga sinasabi mo. Pero mas maganda sana kung namatay ka na lang para hindi naman nasayang yung pag-uwi namin dito! Ano yung sinabi mo, Lovely? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Totoo naman ah! Sana namatay na lang siya para naman may silbi yung pag-uwi namin dito! Ate, ano ba? Anong sinasabi mo kay tatay? Hindi ka ba kinikilabutan sa mga sinasabi mo? Bakit ganyan ka magsalita kay tatay, ate? Hindi mo ba alam na may sakit si tatay? Anong klaseng kasinungalingan na naman to? Ha? Eh ikaw, ano kang klaseng anak, ha? Ate, pwede bang huminahon ka nga? Bitawan mo nga ako! Totoong may sakit si tatay, ate! Ano to? Prank? Joke? Pwes, hindi ako naniniwala! Bakit ba ayaw mong maniwala, ate? Ha? Hindi ako tanga na kagaya ninyo! Na naniniwala sa kasinungalingan ni tatay! Hindi nagsisinungaling ang tatay nyo. Ron, Oh, eto, ate. Ngayon mo sabihin na nagsisinungaling si tatay. Tay! ano? Masaya ka na sa nalaman mo, ha? Tay, Sino kayo? Bakit ang ingay nyo? Anong ginagawa nyo dito? Magsialis na kayo! Tay, ako po ito si Ron. Hindi kita kilala. tay, ako to, si Vanessa, anak niyo po. Hindi rin kita kilala. Tay, hindi ko po alam. Bitawan mo ako. Ayaw ko sa'yo. Kawawa naman ang kuya ko. Ron, ipasok na natin siya. Tara tay, pasok muna tayo sa loob. Saan niyo ako dadalhin? Tara tay, maglalaro tayo sa loob.
Ganito ba yung gusto mong mangyari, ate? Pag-uwi mo? Ha? Hindi, Ron. Hindi. Aminin mo. Mas gusto mo ang mamatay na lang siya, di ba? Pwede ba? Hindi to yung oras para magkaganito tayo. Pero di ba? Ito yung lagi niyong sinasabi para umuwi kayo. Pero hindi yung ganitong sitwasyon, Ron. Anong gagawin natin? Nakakalimutan na tayo ni tatay. Hindi, Vanessa. Kahit kailan, hindi kayo nakalimutan ng tatay nyo. At kahit kailan, hindi kayo nagawang pabayaan ng ama nyo. Kayo ang nakalimot. Kayo. Sa lahat ng masasakit na salitang sinabi mo kanina sa tatay mo, alam mo ba, wala kang kwentang anak. Wala kang utang na loob. Ngayon, sabihin mo kung sino ang totoong nakalimot. Siya ba? O ikaw? Pati ikaw, Vanessa. Ano? Masaya na kayo ngayon? Na kayo mismo ang pumapatay sa tatay nyo? Ito ba ang gusto nyo? Tay, patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako, Tay. Ngayon, alam nyo na kung ano ang totoo. Pwede na kayong bumalik sa Maynila. Wala na ring silbing nandito kayo. Dahil huli na ang lahat. Dahil ang totoo, kayo ang dahilan kung bakit lumala ang sakit niya. Dahil sa mga bunganga nyo! Buong akala ko makakatulong kayo. Pero kayo pa ang dahilan para lumala ito. Kaya makakaalis na kayo. Kalimutan nyo na may tatay kayo. Alam nyo, hindi ko inaasahan na magagawa nyo ang lahat ng ito sa kanya. Sa ama nyo mismo. Sana hindi na lang kayo mga naging anak niya. Walang kapatawaran ang lahat ng masasakit na sinabi niyo sa kanya. Itong gusto niyong mangyari, nangyari na. Masaya na kayo? Ang sasama niyo.
natin.